Kaluguran kong kabataan, ingasal pandayanan, metong po karing aranasan tamo, yapin niya yung pamagaran. Elementary, high school, college, at ngayon ng preschool. Ampong advanced graduate school. At metong karing aranasan tamo kayong pamagaran, ilapin din examination, amporeng test. Nung minsan italo po rin examination at matapot tamo ka rin test. Pero ding exams tamo, ang poreng test tamo, inyang magaran tamo. Ila rin kapag subukan at patutu ay tamo, abalo tamo, ing pag-aralan tamo. Patunayan mo, ing gelingan mo, patunayan mo, ing ika, ay tindihan mo itang lesson mo. Kapamilatan na rin exams, ang boring test. So you have to prove your worth. At dapat kang ma-promote kang higher level of education. You have to prove your worth as a student. Ipasar mo rin exams mo. Susubukan na kaning teacher mo nung talagang balo mo, dapat mo nga balo at pag-aralan. My dear friends, today, ngayon mo munang Domingo ning Quaresma. Ikitamang enkwentro ng demonyo ang poing Ginoo. Even our Lord was subjected to different temptations to prove His worth as a Son of God. Pero yung maya pabalita, ababyan na kikatamo ng Gospel, sinambut siya yung Ginoo over and above the temptations of the devil. Nung sinambut siya yung Ginoo, sigurado sumambut tamo, kambiyan ng Jesus. Yung sika ng tao, kambiyan ng grasyang makayagyan, agyutayang sambutan, ing demonyo. That is good news. We have the power to step the devil into our feet, to step him down. Pwede tayong idikdik at sambutan ng demonyo. Ilang pasok yung gamot, uling simbot na na yung Ginoo. Nya kambiyanan yung Ginoo, asambot taya at sambutan taya yung demonyo. So my dear friends, kakambal tamin toksukin pami biya-biya tamo. Every day, masusubok yung kakatamong panga-Christian. Ating tokso to prove our worth as children of God. Ating tokso to prove our worth as disciples and followers at talagad na ning ginotamo Heso Kristo. So my dear friends, we have to prove our worth. Aldo matutokso tamo. Simba ka balang Domingo. At inyang kalaban yung pamanyimba. Madalas ng misan matutokso tamo. Tudturan tane mo. Mundata mo king mon. Sugal tana mo kuwawat miyaya liwapa. Matutokso ka. Pilinan mo yung akong Ginoo at magrasya ka. Kaya mo pipilinan yung katamaran mo nung ali sinambut siya kaya kayong demonyo. Matutokso tamo ka rin pamanese ka rin pengari tamo. Then matwa tamo kailangan din sao at tantabe tamo. Numisan nga naling metong among numisan pamiglan kaya po yung mako huling masyadong makulit. Pagsubok niya kaya kay ka. E mo bariyaga na kanyang malati ka, pibabata na kang imamo, agyang makulit ka. E mo bariyaga tanda ng misan, panagala na kang imamo para dilwa na kamo. So ngayon matwa ni imamo, intindihan mo po tang makulit siya. Intindihan mo po na may bisang mandilo, po tang mga rimlana rin kasukasuhana, sumpungan ng rayong mana. Marabul niyang pagsubok kaya kay ka. Nundin pengarita mo, pibabatanda ka tamo niyang malatita mo. Sana naman kayo matwa, ating matwang si Sesen, pibabatan niyo lang. Kayo pamiglan, kayo panasakitan. Uling pagsubok kayo taking kabibabatan mo, at lugod, patutuking lugod mo, karing pengari mo. Masusubok tamo, king kakatamong relasyon kinaliwan tao. Eka makamati, tutuy ta. Eta naman makamati, pero eka makipati.
Numisan madudukso tamo, madadala tamo king kamwa, king sama, king pamagbengansa. Masusubok ka tetagan. Watang may matawad ka, sinambot siya yung Ginoo king biyaw. Watang kerang kamwa, ililan ng lugod, at lunos, sinambot kay Kristo kaya ka. Matutukso ka, buri may panyakalan na batal, itang taong may nira kaya ka. Bisa kang buri may panumbukan, buri may gantyan, buri may palmuran. Sana mo daw mapali tamo buntok at may namdaman tamo, penasakit na katamo. Mangibabo yung lugod, mangibabo yung pamamatawad, aliwa yung kamwa, ang bombeng gansa. Kaya ka makipatin. Lumisan madadala tamo kintokso, abrasanan me, tangpalingan me, tumbukan me, sukuran me, idimanda me. At lumisan papateme pa, makalungkot. Kita mo sana pa kayong makanyan na klaseng tukso, getting even with our fellow men. Rather, mamatawad ka. Mangibabo yung lugod, yung kapanupayan, aliwa yung kamwa. Masusubing katapatan mo kay nasawa mo. At sobro din asawa mo, sana maging tapat ka. At sobro din asawa mo, sana ay kagagawa. Huling makalungkot nung at sobro din asawa mo. Even na dyan at suya Manila. O ikaw magbiyay ka din Cebu. Tuksuging katapatan niyang may asawa. Sana manatili tamang tapat. Katapatan king metong at metong. Kaya ka makipangalugod king iyong asawa. Kaya ka makipangalugod nung at di na kang asawa. Tukso ng katapatan. Matindi. Kanita mapatunayan ng tunay lugod king asawa mo. Kutang may natili kang tapat. Sumangit ni dadamon yung standa ka rin ka na lalaking mag-text kaya. Sumangit ni nga madadamon yung sarang bisang makikalago yung lalaking manok so kaya. Katapatan. Tukso niya. Katapatan yung pamanyira. Kita mo sana managkas. Kita mo sana manira. Kita mo sana gagawa nitang sirang may reputasyon ng metong tao. Tukso ya po yan. Let us respect and maintain in karapatan ng metong tao to a good name. Tuksugin pa mangupit ang pong kapanakawanan. Metong kang kahera, kaya sana man naksak libo ka rin sapatos mo o ka rin imalan mo. Nyari nga liwang magtinda. Kapkapando ka rin ka rin magtinda, bayo lang muli. Huling lumisan, masikan ng tukso. Lalong-lalo nating kahera. O kaya rin mana ko ka rin tindahan. Ating meron kang kitang metong CCTV camera. O't babayang makadaster ang lupang mabuktot. Sisipita na palit ang metong milk powder kitang kayang hita. Lumuan niya. Bala mo na yung sisipita niya marakap din. Makasipit siya pala yung metong alatang gatas kitang hita na. Wala nyo na yung kapanakawanan. Marago na tukso. And then, makakamkaman ng bandida rin aliwan tao. Ampo yung bandining pamilya. O tadugo, may tima mo. O taparalanan may register of deeds. Palipat mo rin tutuluking lagyo mo without the consent of your brothers and sisters. Kabang-kaba, kapatid mo rin kapatid mo. Uling meging sakim ka. Pepay dala agad ang kasakiman ng tukso ng demonyo. Tenang din pengari yung lugod, bandang tawli. Ang ganyan mi pate-pate kayo, kinguli na mo ng kayamanan ng pamilya. See what the devil can do. Dakanya mo sa piran ni Baksirana, ing pamikalugod tamo, ing relasyon tamo king apong Ginoo, at ing relasyon tamo king sarili tamo. Naning pakibat ning Ginoo, kitang mumunan tukso. Marano piya. At yung taong nagigipit kahit sa patali may kakapit. Potang marano piya yung tao. Ag yun yung pamisaliin dangal na. Ang buhay katawanan. Pero nani sinabi na ng Ginoo, mubukod kintinapi ang mabibigay yung tao. Nung imbalang amano, manibatan, kingasbuk na ng Ginoo. Nani mo rin ang sabyanita, tinapi could mean food, tinapi could mean bread, and bread could mean money. Kaya mabibigay tinapin tao, kintinapi, pamangan.
ambo kimpera. At impang migit kanita. Inganak mo, malusugya pa kanan me, 3 times a day plus merienda. Sa patitang inganak mo mabsiyang tinapi o pamangan. Pakabsyan niya naman, karen moral values. At impang migit kin tinapi, yapin niya nga mano ng Diyos. Pagkapsi na rin kaisipan tamo. Yapin niya, ing banal na komunyon, pamangan ng kalagwata mo. At dengaral, pangaral na rin pengarita mo. Bangketa mabibiyeta mo with moral values. Mo itang mataba ka, malusog ka. Nunetin kang moral values. Mo itang mamangan ka. Nune mapsika ka rin ang mano ng Diyos. At masikan yung kaladwa mo. Kapamilatan ng pamangan ng banal na komunyon. Kaya mo mabibiing tao king pera. Because there is more than to what money can buy. And we know very well, money cannot buy everything. At impang mas maulag ang pera, uling naman ka na gana, asalining pera. Money can buy a house but not a home. Mas maulaga yung pamilyang may kakalugod kaysa aking balen masanting. Money can buy a bed but not a peaceful rest. Mas masanting itang manyaman kang matudtud kaysa kitang masanting yung kama mo nakaman may papatudtud. And you need value o sleeping pills to put you to rest. Mas maulagay kapaldagaling kaladwa, peace of mind and peace of heart. Kesa kitang masanting nga malambot a katri, ayaw mo naman atudturan, uling makamulagat ka matakaring problema mo. Money can buy a vote, but not honor and respect. Iwasan tamo sanang vote buying, ngayon darat ang election. Prove your worth. Not because sinali kang boto, but because din tao. They salute and recognize your worth as a good public servant. Money can buy company but not friends. Dakalakaluburan. Kaya ganahan mo uli natin kang pera. Pero na nakasopan mo tang may lipit na ka. True friends will be with you through thick and thin. Money can buy food but not appetite. Sawa-sawa tamong pamangan. Sagana lang pamangan din lamay sa tamo ang pang refrigerator. Pero migit kanita, anak ang ganang mangan. Huling kapateming asawa mo at denganak mo bipate-pate na. Nanungulaganing pamangan nung alang pamikasundo at yung misulusulok yung lamesa huling yung balang metong misisimpan niyang samalo pag inakit at mimiran yung pamisong galit king pamilya mupin bukod king tinapeya mabibiyeng tao nunay king balang amano manibatan king asbok na ng Diyos talakad tao. Pagkakating banalaw iloy kayong panabataning sabdang kabanalan, ulininta pagparalang bumi, pabanalan mo sana netingay, iupaya ng Espiritu, bang parakihami, malyari lang katawan at daya, ning ginawing Yeso Cristo. Bayami daw ang pusandok, ing pamilya sa kamatayan, kinwaning kinapit
at pagpasalamat siya kaya. Piras na niya binye, karigay disipulos na tagaway niya itiibangan at kananiya. Itiya, ikanamong katawan, amidaw para niya. Makadya mo naman kaibat ng apunan, kinuwaning kalis, pasibayan niyang kapasalamat niya, at binyaning kalis, karingan disipulos na tagawan niya itiibangan at minumpo kanini. Siliyay kalis ning kanakamandayan, tindayan ning bayo, adalangang tipan, amimubu para kaya kayo, at para maring sabdang tao. Banggeta, ipatawaran na rin kasalanan. Dagdag niyo iti bilang kapigarahan tanah. Ipasyag tayo ngayong misteryo ng kasalpantayan.